Hi guys! Pupunta po kami ngayon sa condo. Sisilipin lang namin. So ayan, si kuya ang nagda-drive. Tapos dadaanan namin si Joy, yung girlfriend ni kuya. Ayan. Mary! Ano ka ba? So ayan guys, nakarating na po kami ng condo. So ayan, aakyat na po kami ng aming unit. So ayan guys, kasama po pala namin yung staff po ng building na yan. So sasamahan niya po kami sa taas. Oo nga, naayos na yun dito. Tapos naman. Saka yung dito. Ay, dito sa lababo ang wala pa mo. Oo. Ganito na po ito, ma'am. Hindi na siya mga pipinturahan. Bali po yun na po yung kaya natin. Bali, apan na nag-iisa na lang po yung kasi po, nasa lang yung basic ano po, Tapos yung mga saksakan po, kami na lang din po. apan na renovation na lang din po, magpapadagdag po kayo ng ano, Tapos yung dito po, ma'am, wala pa pong ano po.
Po? Yung parang stainless, parang sa kontrata po maglalagay po ng stainless. Ano po ba? Yung Ah, dito ito po. Yung sa renovation na rin po, kasama po yun. Yung deliverables, yung mga lavatory, yung mga toilet bowls po. Dadalhin po dito pag renovation po. Yung mga to follow po siya. Kasi kaya po din nilagay dito. Kasi kapag po nag-renovate, magkakaroon ng Pero po, kayo na po ang mag-aala po nila. provided po din. Kasama po din sa kontrata natin. Inunod ko po dito yung mga tupalo, yung mga lavatory. Opo. Pwede ka na din magtrabaho. Na yung mga nakatira na rin po dito na. Dito po sa tower, yun ang 100 po. Ayan. Out of 1,000 plus po. Opo. Tapos ano po tayo dito? Tart, ano pa tayo? Ano pang tanong mo kay ma'am? Ano pa itatanong mo kay ma'am? Bali po yung mga kulang. Ay, pwede na po bang ano to? Ano na po bang status na yung turnover? Yes po, yes po. So, wala naman ilalagay dito. Wala na ito na talaga. Yes po, sir. Bali, ang kulang na lang po dito si mga deliverables po namin, like yung mga toilet bowls po, yung lavatory, tapos yung dito po sa... So, pagka pinarenovate, tama ba? Saka pa lang yung Opo, lalagay po. Kasi kaya po hindi nalalagay po kasi minsan nababasal, nasisira, tapos yung nagkakapatsi-patsi po, naluluma. Ito ka. Yung mga ganitong unit, mga magkano kaya estimate palagay mo? Yung pare-unit. Hindi ko po makasagot kasi iba po yung sa renovate. Yung kanina yung sa baba. Opo, sa baba po. So, ngayon, pwede na namin i-accept yung unit. Yes po, sir. Palagay mo. Okay lang lang po, sir, yung unit. Pwede lang po sa ano. Ready for renovation na po ito. Para magawa na namin yung renovation. Ano pala, yung may idea ka tungkol sa internet? Ayun sa internet connections po, may add din naman doon. Pero may mga naman sila. Yes po. Pero may mga abang-abang na natin sa Mga panulo. Yung maraming tao natin na lang namin yung sa... yung sa renovation po. Dalawa po kasi yun, i-design and one draft na accredited contractor po yung tanong. Ano po sa May ano yung atong dito? Yung pwedeng magsampay. May meron po ba sa taas Yung nun? parang laundry area dito. Yung laundry, yung labahan. Bale po, meron na lang po dito. Ito po ata. Parang, ano siya po yung parang lalagyan dito po. Yung pwede pong magsampay. Sampayan. Sampayan po. Yun lang po. Wala po. Wala po talaga. Dito na. Tatapat na lang po sa bintana. Kasi wala na. Oo nga dyan. Walang balcony ang Oo nga. machinery ito po. Shusha. Oo nga. O yung... Wala. Dati may mga wire pa dito po. Maganda nga po dito sa ano. Mataas na saldo kay Religious Law. Pero sa lahat ng mga design na Ano pa bang ta? Matatanggal pa po yan, no po, yung Oo, pintura. bali po ito, may plastic pa sa
Okay po. Tsaka po, kapag po okay na lahat ng construction dito, Opo. ililinis po siya ng gondola. Yung tao po nakasakay sa gondola sa labas naman. Okay po. Para sa aesthetic na rin. Paano namin, para mag-connect na magana. Sige. Over na. Yung mga po kayo nila, so... Papapalitan natin. Dito po, pag po na-renovate na po, papalitan niyo po sa isa. Exercise po na ano. Para po uniform yung labas ng... Okay po. Dito po sa floor, wala pa pong nakatira dito. Basta po, ang palatandaan po kapag po naka-picture type na, Okay po. baka po ready for ano po, yung lilipat na po o nila-renovate na po. Pero may mga nagpapa-renovate na po. Opo, marami na po, marami po ang looking renovation dito. Ito tatakpan naman to, dahil sa lagyan ng Opo, sabi po. Pero kung halimbawa, pwede naman yung balak namin kung yung back pipe naman, yung sa tasya, yung bagay yung mga nasa... Sa ano po yun siguro, sa renovation po yun. Hindi nga sila. Sila manggo. Doon po, pwede po kayong mag-suggest ng ideas sa renovation. Kapag na po yung nakikita nyo kasi maliwanag. Dalawang bintana. Opo. Ayun na. Okay na. Okay na po? Tara na. At gumanda sa ito din sa'yo na saan. Ayan guys, pumipirma na po si Mister para po sa turnover ng unit. Yay! Ang pwede pa lang ganyan, no? Tatanggal ba? Parang mga ganun. Ayaw pa rin. Guys, kain tayo. Kauwi lang po namin, tapos naligo na kami. Basa pa yung buhok ko. Pati si Mister. Nagutom kami. Tapos meron pa po kami Jollibee. A burger. Kaya may patagal, eh.
Ang kaya pala. Putlong. Sarap nito. Sana yung malaki binili natin. So, tinandaan mo yung flavor. Diba ano? Cheese. Marshmallow cheesecake. Pwede pa namang pa-deliver ito. So, huwag na matingin yung saldo. Ayun guys, tapos na po kaming kumain. So, ano ba yung epekto ng ano? Ng milk tea? Naantok na ako. So, ayan. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye!